pinto. 6. Akurat ang pa. Hindi ko sinita sa jibat siya. Umunagak lang. Past is past. Lahat ng mga nangyayari sa nakaraan ay mas mabuting manatili na lamang sa nakaraan. Huwag mong kalimutan, hindi ang mga natutunan mo para. O kailan maayos at masaya ang lahat at pinag-iwating sa iyong habang Rod, hindi na ako masyado magpapakilala na. Tuwing hapon kasi, ay pinapakinggan ng mga kaibigan ko ang mga kwento ninyo at baka bigla nga nila akong makilala. Dahil ang gusto ko lang naman ay makapagbahagi sa inyo ng sarili kong kwento dito sa inyong programa. Meron akong girlfriend na itago na lang din natin sa pangalan Kimberly. Si Kimberly ang pinakamaganda at pinakamabait na babae
aking nakilala mo. Kaya unang hika ko pa lang sa kanya noon, ay mabilis na akong na-in-love. Mabilis akong nangarap na sana siya na ang babaeng makakasama ko habang buhay. Bakit? Manghihirap ka na naman ng damit, no? Oo. Okay lang ba? May date kasi kami ni Andrea. Lahat ng damit ko nasa labahan kaya wala akong masuot. Ako talaga naman ako. Matuto ko kasi maglaba para may nasusuot ka. Alam mo naman na hindi natin pwede sa asin ako sa maglalaba. Hindi ka na lang dyan. Ayos! Oh, ito kuya. Ayos na ba? Pero yan, gamitin ko yan sa rin namin mamaya ni Kimberly. Mas nagawa ko nga po pagka-suot ko yan. Kaya ano ba? Yan. Sus! Kung gwapo ka, bakit hindi ka pa rin sinasagot hanggang ngayon ni Ate Kimberly? Hindi ako sa kanya. Alam nga naman tanongin ko, hindi sinabihan pa ako ng atat. Alam mo, ang panliligaw, dinadahan-dahan yan at saka dinadahan sa tiyaga. Kung hindi mahaba ang pasensya mo, huwag ka na lang manligaw. At kung gusto mo lang gawing girlfriend yung babae na maganda, tumigil ka na lang. Bakit parang akong pinapatamaan mo? Seryoso kaya ako kay Andrea? Dear Papa Dudut, saan ka nga ba madalas maligagaw? Saan ka ba madalas nakahanap? Sa mundo na kailangan ang kawalan mo ba? Nasa iyong mga loob dahil marami ang parang hapso ito. Sa mga dalawa na hindi natin masyadong pagkakawala rin ang Apa yang kami? Gusto. Ya? Ate ko, di gusto. Apa jadi yang makalit? Ida kapag niya ati rason mo. Ano? No. Kasi sa bagat na nga umuna. Ano ako dito kaya sumama ko. Ang umakalbig babang ko din ako mga dito at ito. Wala akong dito. Aso mo.
nandito. Dumang ka to, bago ulit ito mo.
Maganda kasi yung mga may gusto ito mo pa Simulan kanya. ko ang kwento ko sa relasyon namin ng asawa kong si Caro. Nakilala kami sa isang mall saan ay nagtatrabaho ako bilang isang sales promodizer at siya naman ay napadaan para bumili ng school supplies. Kinagamit ko siya para sa kanyang trabaho. Isa kasi siyang teacher, papadudod. At nagkataon pa na pinsan siya ng isang katrabaho ko na naging tulay para magkakilala na kaming dalawa. Pakiramdam ko nga noon ay nalapit sight ako sa kanya. Kaya humingi ako ng tulong sa katrabaho ko na iapad ako kay Caro. Hinihintay niya ang cellphone number ni Caro sa akin at nang
talaga ko talaga. Nakagbubuton. Gaalang di ba tsaka kung kulang mo. Siguro. Silipat-lipat ka.
Payak. Shampoo ko sa ko. Ada sa bundi ta. Ayun, sa... Tapos kan... Kamu kay kabil amin ate ah. Ako yung di orange bitawan na din na.
tatay sa akin. Hindi na siya nag-asawa pa. Sa akin niya ipinagpos ang buong buhay niya. Kaya palagi kong pangako na babawi ako sa kanya. Oras na makahanap ako ng magandang trabaho na maayos ang pasok. Kasi lahat ng kailangan ko ay binigay ni tatay. Alam kong madalas na siyang nagkakasakit para lamang buhayin ako kapadudod. Pero hindi niya yun pinapakita sa akin. Lagi niyang inuuna ang kailangan. Hindi ko na nga maalala kung kailan siya huling bumili ng gamit para sa sarili niya. Mga napaglumaan damit ng mga Tsoko-tsoko. kakilala namin ang siyang May kawag pa lang yung estimate mo. Pagkakaglutukat na dyan ang kwarto. kahit naghihinga na ang bilangan pinagsasamba niya. Lagi kong sinasabi sa kanya na unahin na niya ang pagbili ng sapatos. Pero sabi niya hindi naman daw kailangan dahil mas komportable siya sa tsinelas kapag nagtatrabaho. Mabuti na lamang at pinapayagan siya sa trabaho na magtsinelas. Naputol kasi ang ilang daliri sa paa ni tatay. Hindi naman siya nagkwento tungkol doon. Naisip ko na baka na-aksidente siya sa trabaho. Ang mga wako ay tatay kaya ako pinala. Ang hiling ko tuwing kaarawan ko ay mabigyan siya ng magandang buhay. Kaya lang sa aking buhay ay iba akong hiniling. Mapatulo. Happy birthday. Salamat, Tay. Ayos nga, Tay. Alam niyo naman paborito ko ang instant noodles. Tapos tostado pandesal na merong mantikilya. Perfect! Salamat, Tay. Basta para sa'yo, babawi ako sa'yo sa susunod. Kapag nakuha mo na yung sahod ko, mamamasyal tayo. Pasok tayo sa mall. Tingin tayo ng mga damit. Naku, wag na po, Tay. Alam niyo naman hindi ako mahilig pumasyal sa mall. Baka mapagastos na tayo. Hindi na lang tayo dito sa bahay. Manood tayo sa cellphone ko ng pelikula. Magpapadownload ako yan sa internet shop sa kabilang kanto. Kahit para sa akin, yan sa birthday. Special. May special to birthday ko ngayon. Ang sarap na po na maluto niyo ng instant noodles. Hindi niyo tinipid sa matingin itong pandesal. Ano ba bang mahilig mo? Salamat sa pag-unawa. Ayan, babawi ako. Ako ang susunod na babawi sa inyo, Tay. Ang dami niyo nang ginawa para sa akin. Ako naman dapat. Hindi naman kita yung magkahanap. Talagang kaya kailangan niya pa po sa akin. Pero ayaw ko bilang tatay mo na ibigay sa'yo ang lahat ng kailangan habang wala ka pang asawa at anak. Parang ayoko namang mag-asawa eh. Kasi nahihirapan yung mapapang-asawa ko na ang minimum ang ginawa niyo para sa akin. Mag-asawa ka pa rin. Pagod na akong alagaan dahil gusto na kitang ipamigay. Pero lang anak. Ikaw na lang kanyang ipamigay ko kay Aling Petra. Ang tagal ka ng time nun. Pansinin mo naman daw. Para may libre na tayong kutsinda sa umaga. Nirareto mo na naman ako sa kanya. Tigilan na nga natin yung karareto sa iba. Ganito na lang. Ano bang hiling mo ngayong karawan mo? Kung saligawan mo si Aling Petra, Seryoso na. sana makilala ko ng tunay kong nanay. Ay, napag-usapan na natin to. Bakit ba kasi ayaw mong ipakilala sa akin si nanay? Gusto ko lang namang mawala na yung mga tanong sa isip ko. Sino siya? Kumusta siya? Naaalala ba niya ako? O kahit kung paano lang niya ako kargahin nun? Yun lang naman, Tay. Yun na sanang ipagtanong yun sa akin. Birthday ko naman. Ay, basta iniwan ka rin niya sa akin. Alam ko na yan, Tay. Bigyan niyo pa ako ng ibang detalye, please. Saka na tayo mag-usap ulit. Misha, Tay, please. ay, kumain muna tayo. Kailangan ko ng pampalakas bago ako magkwento. Tahimik namin nilantakan ang instant noodles na niluto ni tatay.
minsan niya Pagbado sa ka. isipan ang maalaala niya kay nanay. Kahalata kong nabalisa siya. Pero sana'y maintindihan niya na kailangan ko na rin malaman ang kwento tungkol sa aking nanay. Ang masakit yung hinahanap-hanap at wala akong may kwento sa school kapag may assignment ako tungkol sa aking nanay. Naging madamot kasi si tatay tungkol kay nanay. Gusto lang daw niya akong protektahan. Pero nakakalakuan na lang kung kaya ko na parating ang tungkol kay nanay. Pagkatapos namin kumain ay saka na kami nag-usap. Diretsahan na niyang sinabi ang lahat. Papa Dudu. Lorna ang pangalan ng nanay. 36 years old lamang siya at edad ko lamang siya nung pinanganak niya. Hindi pa siya handang mag-ihina noon kaya iniwan daw ako kay tatay. Sinabi rin ni tatay na marami siyang pagkulang kay nanay at hindi raw niya naibigay ang lahat ng kailangan ni nanay. Kaya hindi niya masisisi si nanay kung umalis ito. Buhayin ang sarili at tuparin ang mga nahutlog nitong pag-aaral. Bumalik ito sa probinsya niya sa Bataan. Nung una raw ay nakikibalita pa ito sa akin pero nang tumagal ay hindi na. Pinaubayan na raw ako ng buo kay tatay. Dahil sa akin ni nanay, mas maganda raw ang paglaki ko kung si tatay ang bubuhay sa akin. Pagkatapos noon ay binigay din ni tatay ang picture at address ni nanay sa probinsya. Parang nabasa ni tatay na gusto kong puntahan si nanay. Kaya nagkaroon ito ng 2,000 piso para maggamit ko sa pagdalaw ko kay nanay. Niyakap ko si tatay at nagpasalamat. Noong gabi yun ay tinulungan niya akong mag-impake ng damit. Kinabukasan ay maaga.
ilang araw lang dapat yun lang naman ang habol ko. Makabuo ng koneksyon sa nanay ko. Pero parang iniiwasan niya yun. Habang inilalapit sa akin ang ibang obligasyon. Papatuloy.
Ilan ah? Hindi lang ang tao ko kada araw. Nay, yan lang talaga. Kasi naawa lang naman ako sa isang anak. Kaya ginawa niya ang isip ko, diba? Naawa siya sa'yo. Hindi sana ka lang sinasal ng kasama sa'yo. Naman yun. Kaya ito, susubukan ko maghanap ng ibang trabaho. Dapat lang. Tulad ng 250 sa ating dalawa. Alam mo naman. Baka naman hindi totoong 250 lang ang sahod mo, ha? Ano kung ibig yung sabihin? Makakakukulong kumpitan mo lang ang sahod mo. Mga 400 talaga pero binabawasan mo para makita. Hindi ko, Nay. Talaga? Susunod ako sa kanya para magkaalam na natin. Oo, kahit huwag na pa kayo bukas. Hindi ko pa nagsisimangaling. Mali ko yun. Kahit ako kukulma naman talaga sa tatay ko. Puro na lang kabutihan ang sarili ko. Alam ba niya, hindi na makukuhay sa panahon ngayon ng puro kabutihan. Ang dami na masasamang tao ang umaasenso. Dapat tumahay na kayo sa kanila. Ang hirap kung sigurahin yun. Kaysa naman sigurahin tayo dahil sa mundo. Mamili ka. Babawi na lang ako sa inyo sa susunod. Sa day off ko po, maghahanap ako sa bayan ng trabaho. Di kailan ang day off mo? Sa Sabado hanggang Linggo po ng tanghali. Sa hapon ko kasi kailangan na namin mag-ayos ng mga paninda sa kantina. Hindi ka pwede pumunta sa bayan ng Sabado. Kailangan mo maglaban ng mga tanong mo. Nasa labahan pa lang isusunod ko next week para sa outing namin ng mga kabarkada mo. Dahil mo yun lang, pero paano po yung paghahanap mo ng trabaho? Gawin mo pagkatapos mo maglaba. Wala nga din oras ka na matatapos maglaba. Agahan mo na lang gumising ka na bukasan. Dapat madaling araw pa lang nasa bayan ka na para mag-check na mapapasok ang trabaho mo. Piliin mo yung stay in, ha? Stay in? Oo, para makabawas ng gastusin dito sa bahay. Pero paano po tayo makakapag-bonding, Nay? Ito naman, puro bonding ang alam mo. Mapabuhay ba tayo ng puro bonding lang? Papala ko po kasi magpabonding na tayo kapag nakahanap na ako ng trabaho. Eh, sa liit ng sahod mo, aasa ka pa ng bonding sa akin. Ewan ko nga, paano po kung wala akong mahanap ng trabaho sa bayan? Mag-iisipan ko kung kaya ko ba mag-iis ng 250 na sahod mo. Baka nga mauwi na rin kita sa nanay ko. Kailan pa ako pwede bumalik dito? Ha? Bakit ka pa babalik? Parang kung maging close na tayo. Ngayon po nga lang hirap na ako makisama sa'yo kasi nag-iinit na dugo ko sa mga kapalpakan ko eh. Babawin po ako sa inyo, Nay. Hindi na po ako papalpak sa susunod. Siguraduhin mo lang. Kasi tinawag ko ng tatay ko sa kapalpakan niya. Huwag mong hintayin na ganun din ang gawin ko sa'yo ngayon. Mapalunod pinagbilangan niya ako ng mata para ipakitang hindi siya natutuwa sa akin at kay tatay. Paniniguro rin niya yun para bilisan ko ang paghahanap ng trabaho. Yun ang naging bonding namin mag-ina, puro pagbabansa. Aminin kong napapansin ko na at hindi na ako natutuwa sa inaasang ni nanay sa akin. Minsan ay hindi ko naramdaman na mahal niya ako. O kaya kahit ituloy man lang na isang anak. Para talaga akong kasabahay, papalunod. Lagi ko na lamang isinisingit ang sarili ko sa kanya at ako na minsan yung nahihiya. Pero sumusunod pa rin ako. Kasi baka ako yung may pagkulang. Mga kulang yung effort ko para makipaglapit sa kanya. Pero hindi eh. Alam kong ginagawa ko ang best ko para makabuo ng koneksyon sa kanya. Sa hanggang gusto akong ipasan. Siguro kasi hindi pa rin niya magawang mapatawad si tatay sa kung ano bang nangyari sa nakaraan niya. Hindi pa rin po sa akin at malinaw ang buong dahilan ng himalayan ni Nando. Kahit si tatay ay hindi bibigay ng diretsyo ang lahat ng lalaki. Hindi ko naman na siya pinilit doon dahil baka umatranspay ko sa mayagan akong makilala si nanay. Kaya nga gusto kong makipanding kay nanay para itanong na sa kanya ang lahat. Iniisip ko kasi na baka yung lahat ang kailangan ko para matahimik na rin po ako. Kailangan ko lang ng closure sa naging hiwalayan nilang dalawa. Baka kapag naging handa sa akin ang lahat ay hindi ko nahahanap-hanapin pa ang pagkalingang nila. Baka makontento na lamang ako sa pagmamahal at pag-aalaga ni tatay. Kaya naman pinagsikapan ko kasi ng loob ko sa kapag nasa. Dahil na ang sagot sa lahat ng tanong
announcer. Sa isang pintuan sa mga pere, side din niya ang pagbenta ng rejuvenated cream. Ang alam ko ay sapat naman ang kita niya doon sa perya. Marami naman nagbibigay sa kanya ng kasi baka kapag napansin ng nanay na kung magaganda ang nagagawa ko para sa kanya ay baka mahalin na niya ako. Pansinin na niya ako. Kaya nagpursige pa rin ako para kunin ang loob natin. Siyempre ang galing na ipinakita ko sa paglilinis ng bahay para kahit kung may pintas sa akin. Sinisigurado kong patansin niya ay kapante siya at kung may kain na kasama ko. At ang hirap ay pinaliwala ni nanay lahat ng hirap ko yun. Hindi ko pinapalam kay tatay. Pasensya na po tayo. Busy lang kasi. Ang dami kong sabi sa kanya. Hindi mo na kami bigay. Ay, hindi ko po pala nasabi sa Ano inyo. ba? Nagtatrabaho po ako sa kanya ngayon.